Sa kabila ng mga batikos patungkol sa war on drugs, ay maigting pa rin ang puso ng ating Pangulong Duterte sa labang ito. And just recently ay pinahayag niya na ang Philippine Drug Enforcement Agency o ang PDEA ang magiging lead agency sa anti-drugs campaign. Nabasa ko nga rin po yan, Bishop. This move of the President puts the PNP in the backseat as it faces allegations of abuse in the drug war. In a memorandum signed just last October 10, 2017, it was stressed that PDEA plays the lead role, mandating other law enforcement agencies to defer to this agency. At actually, sinususugan lang nito ang sinasabi sa RA number 9165 that PDEA was created for the efficient and effective law enforcement of all the provisions on dangerous drugs. At tama-tama naman na sa araw na ito ay tatalakayin natin ang tungkol sa mga advocacies against illegal drugs. In What's Brewing ay sasamahan tayo nila Colonel Rodrigo Bonifacio at ang batikang aktor na si Rhene Imperial from the People's Volunteers Against Illegal Drugs o PVAID. More on this organization as they discuss the movie project that they are currently producing. At ito nga po ay may title na Jacob, Ubusin ang Drug Lords, na naglalayong buksan ang mata ng mga Pilipino sa problema ng illegal drugs sa ating bansa at ang epekto nito sa pamilyang Pilipino. So kasama po natin dyan mamaya sa Espresso Self sina Director William Mayo and George Vail, Kabristante. And in Health Talks, importance of regular checkups and diagnostics naman ang pag-uusapan kasama ang ilang representatives from the scientific biotech specialties. Sakto ang usapang ito dahil mas nagiging importante ang ganitong mga tests habang tumatanda, Reza. No? Dahil dyan nahuhuli ang ibang mga sakit. Right. So interesting talks await all of you today. So don't change that channel. Ako po si Reza Abante Yebra. At ako naman po si Bishop Ruben Abante. Join us and let's have good talk over good coffee. Welcome to Lighthouse Cafe. The Philippine Drug Enforcement Agency, or the PDEA, estimates that there are 4.7 million drug personalities sa Pilipinas. At ayon din sa PDEA, halos 50% ng mga barangay sa ating bansa ay drug affected. Ibig sabihin, mayroong mga drug users at pushers. At maaaring may mga drug laboratory, shabu, tiangge o drug smuggling sa mga barangay na yan at sa iba't ibang dako ng ating bayan. Tama po yan, Bishop. Mas malala pa actually ang problema dito sa Metro Manila dahil 96.5% ng mga barangay ang drug affected. Ang kasalukuyang drug situation sa ating bansa ay masasabi na isang national security threat. Talagang national security threat yan, Reza. At look at these figures from the start of the current administration. Up to September 2017, 1.3 million surrendered, 113,932 drug personalities arrested, 18.84 billion pesos of drugs and paraphernalia, all those sort. Wow, unprecedented numbers po talaga, Bishop. At idagdag mo pa po dyan yung 398 government workers, mga elected officials, government employees at mga police ang naaresto sa anti-drug operations ng ating pamahalaan. At malinaw po na pinapakita nito, Bishop, na ang problema ng droga sa ating bansa ay dulot ng kahirapan at korupsyon sa ating lipunan. The government has been all out in its drug war, but they cannot do it alone. Laganap sa ating lipunan ang problema ng droga mula sa mga barangay at maging sa mga opisyal ng pamahalaan. Nakakalungkot ito. Kailangan ng tulong mula sa iba't ibang sektor ng lipunan kung nais nating mapagtagumpayan ang problemang ito. Right. Kaya naman po kasama natin ngayon ang People's Volunteer Against Illegal Drugs or PVAID para pag-usapan ng kanilang advocacy para wakasan or at least help end itong problema ng illegal na droga sa ating bansa. Kaya't ating pong pinasasalamatan ang ating mga panauhin sa ating segment na ito ng Lighthouse Cafe. And we have retired Colonel Rodrigo Bonifacio with us. Magandang araw sa iyo, Colonel Rod. Magandang araw sa inyo, Bishop. Oo. Reza. At ito. Talagang bilib ako dito eh. Ang batikang aktor, at kilalang ng marami, si Rhene Imperial. Magandang araw sa iyo, Magandang araw Rhene. po. Magandang araw po, Bishop, Man of God. Oo.
Magandang araw sa iyo, Reza. Welcome po Ayan. sa Lighthouse Cafe. Welcome sa Lighthouse Cafe. Magandang mag-usap dito. Kinagagala ko po na Oo. maging panauhin ninyo. Ang tagline natin dito ay where good talks happen. At dahil dyan, pag-uusapan natin ang mga magagandang bagay sa likod ng ginagawa na ito ng war on drugs. Right. Well, ang unang tanongin natin, Reza, ay si Colonel Bonifacio. No? Ano ba itong People's Volunteers Against Illegal Drugs? PVAID. Ang People's Volunteer Against Illegal Drugs po, Bishop, ay isang non-government organization. It's a non-profit organization registered with the Securities and Exchange Commission. Oh, so this is really a juridical personality. Yes. And these organizations aim to increase and promote the social awareness of our Filipino community against, of course, to know what's really about the evils of drugs and help them fight. Equip them, ha? Equip them with sufficient knowledge. Of course, this is in line with the National Anti-Drug Plan of Actions ng ating pamahalaan. So kasi kasama doon ang partisipasyon ng ating mamamayan dun sa there are three-pronged approach. Yung drug and supply, demand and supply reduction campaign, and the alternative or reform program, and the last one, of course, yung people empowerment. I see. Rhene, ikaw naman, you are part of PVAID. Yes. Yes, Bishop. Sa paanong paraan? Nung ialok po sa akin yan, since nakita pong magandang hangarin ng PVAID, hindi na po ako nagdalawang isip. Dahil sa buhay Kristiyano ko po ngayon, isa po yan sa advocacy na hinahanap ko. So, ibig sabihin, Colonel Bonifacio, ang inyong mga miyembro sa PVAID ay mula sa iba't ibang sektor. Galing sa mga aktor. Yes. Actually, Bishop, may mga kasapi na rin tayo na galing sa movie industry. And of course, may mga retirees din tayo na galing sa armed forces, mga dating mga retiradong pulis at kawani ng gobyerno. I see. Meron din po tayong mga kasapi na nasa ibayong dagat. Ito po yung mga OFW. International, natin. ha? Wow. And meron na po tayong chapter sa Germany, sa Singapore, sa Asia meron din po tayo, Thailand, Taiwan. Mga OFW po ito na ang kanilang pamilya ay narito. If I may ask po, Colonel, kailan po ba nagsimula to and paano po ninyo napalawak ng ganito yung reach ng PVAID? Actually, the organization was incorporated in 2016. Okay. And prior Relatively to the, new. Yes, relatively new. And prior to that, I've been working hand in hand with one of my co-retiree who is also working with the Office of the Special Envoy on Transnational Crime. Oh, medyo Okay. mabigat yata yun, ano, ha? So, speaking of transnational crime, it also encompasses yung mga issues that involves drug trafficking. Mga drug mule, usually Yes, maraming Pinoy actually po. yung mga drug mule natin, this is new. In fact, this being used by the African syndicates. Sila yung ginagamit as a mode of distributing drugs to Asian countries. Oh. Okay. Si Rhene, ito may pangalan to sa industriya, no? Malaking pangalan din yan. So, paano nakatutulong itong advocacy na ito, Rhene, sa industriya mo? Sa katotohanan po, batay po sa aking karanasan, meron po akong naiisip na solusyon na pwede kong ibahagi sa ating mga kababayan, sa ating mga kabataan, sa mga naliligaw, sa mga nawawalang tupa. Okay. Bishop, Yes. madalit salita. So, nakapag-isip po ako na bumuo ng isang pelikula na gagawin batay sa istorya ng drugs. Yan po yung hakog, Yun yung hakog. busin and drug lord. Matindi yata ito, no? Opo, kasi
Di titulo po ba pa lang, parang medyo negative yung ano? nakakatakot na. Ipo, yung hakob po kasi, ayon sa banal na aklat kung mababasa po nila, yun po binasbasan ng ating Panginoon. Kaya po, makikita po ninyo, ang team ng pelikula is nasa Romans 6:23 Oo. na sinasabi doon Ang kabayaran ng kasalanan ay Ay, kamatayan. opo. Nako, tokhang yan. Pero hindi, subalit, ang Panginoon Diyos ay hindi ganoon. Ang Okay. Panginoon Diyos po ay nagmamahal sa ating lahat. Kaya Okay. ang pagbibigay ng gantimpala ng ating Panginoon Diyos sa mga kumikilala sa Kanya ay walang hanggang buhay sa paradise. That is very good. Oo, Opo. nakahanga-hanga yung anong yan. Hindi lang advocacy yan. Yan ay mensahe pati ng programang ito. Right. No, in fact ng Cignal, ng GCTV, no? Changing lives through Christ. Pag-uusapan natin maya-maya lang yan. Colonel Boni, kung i-describe mo ang approach na ginagawa, no? Alam mo, mabigat eh. Hindi lahat ng tao nakauunawa Right. sa war on drugs. Ibig sabihin yung iba nga gusto patigilin na ito dahil maraming namamatay. Sana mapigilan itong mga what do we need sa approach na ito? Alam mo na pinapanood ko yung narco na pelikula, yung sa Amerika. Yung nangyari Sa diyan, ano Netflix. bang pangalan nun? Yung Escobar. si Escobar, ano? Abay marami ding biktima doon ng kung anong nadadali sila, no? Collateral damage. But why is it this way? Well, nung ako po ay tumutulong ako noon sa Office of the Special Envoy on Transnational Crime. Parang sort of volunteer lang ako noon. Nakita ko yung kahalagahan ng pagpapalawak ng kampanya laban doon sa pinagbabawal na gamot. Dahil nung nakaraang taon doon pumutok yung paglobo nung problema ng droga sa ating bansa. Unlike before, naging malakas yung kampanya way back 2009. Subalit hindi nila akalain na ito ay napabayaan at medyo parang kung titingnan natin talagang matatakot ka sa laki ng Yes. naging Pero problema natin. unahan muna kita bago mo ituloy yung sagot mo, no? Kasi medyo ayusin natin ng platform ng ating usapin, ano? We are not politicians here. Yeah. Ibig ko sabihin kasi mayroong mga nagsasalita mga politicians who would be pro or against, pero sa totoo lang, boto-boto lang yun eh. Okay? I don't believe such. Ang pinag-uusapan natin dito ay the evils of drugs in our society. Ang gusto natin maalis ito sapagkat ito yung sumisira ng buhay, sumisira ng pamilya, sumisira ng future ng ating mga kabataan. So what do we need to do? Hindi lang dahil porke ako yung naghahangad maboto or what, but what would be the approach? Sang-ayon sa mga pag-aaral nyo bilang PVAID? Para sa akin kailangan talagang we should get involved. Every Filipino family should get involved in this campaign. Kung makikita natin, as I've said earlier, yung three-pronged approach, yung demand and supply reduction, papasok ang mamamayang Pilipino doon sa alternative reform. Okay? At saka yung tinatawag nating people empowerment. Doon natin i-inject yung tinatawag natin na awareness program. Merong programa ang ating pamahalaan sa Dangerous Drug Board na kung saan hinihikayat nila yung mga pamilyang Pilipino, lalong-lalo na yung mga nasa barangay na bigyan ng sufficient education to equip them Right. at ipaalam kung ano ang masamang maidudulot ng pinagbabawal na gamot. So, talaga, nakuha ko po yun, Bishop, more of talagang social awareness. Kasi tama naman po, no, kung hindi aware ang maraming mga Pilipino, paano sila makikialam sa usaping yun? Maganda ang role ng PVAID Yes. sapagkat kayo ang nagdadala nitong katuruan na ito sa ating mga mamamayan. Pero medyo ipaliwanag mo rin, dahil Ano ikaw yung mga nagaling ka sa kapulisan programs? dati, no? Palagay ko, ito sasang-ayon ka dito, Rhene, no? Kahit yung mga mamamayan natin, kahit ako, for example, nagtatanong ako, ano bang dapat talagang ahensya ang nagbibigay dito ng focus, no?
kapulisan ba? Siyempre, iba yung PNP. Nabanggit mo yung Dangerous Drugs Board. Meron tayong PDEA. PDEA. Okay? Yung ating research na nakuha, no, sang-ayon sa ilan ng mga galing sa PDEA yun. So, what are these agencies at anong role ang dapat na mayroon sila into this drug war? Siguro kailangan malaman ng mga tao, no? Bago dumating ang Philippine Drug Enforcement Administration, yung PDEA, meron tayong kanon nung araw, yung Constabulary Anti-Narcotics Unit. Then eventually, napalitan yun. Ito yung evolution ng law enforcement unit that are tasked to interdict with the illegal drugs. Sumunod yung Narcotics Command ng Armed Forces of the Philippines. So, matagal during na the time of martial law, meron na tayong anti-drug campaign. And then naalala ko yung yes, yung Limseng. yung kay Limseng, Limseng, siya yung kauna-unahan na piniring squad. Actually, ang binigay na hatol ng military tribunal during those time is life imprisonment. Pero automatic review yan, martial law nung araw, dumating yung verdict ng General Court Martial sa Office of the President. Binago ang hatol. Ginawa niyang... so, ibig sabihin, nung araw pa, meron na tayong pamamaraan para i-address itong problemang ito. Ano nangyari? Yes, Bishop. Bakit dumami ang drugs? Kung matapos ko yun, Bishop, pagkatapos ng narcotics command, nagkaroon tayo ng narc group. Dahil dedicated sa Philippine National Police. Kasi wala pa tayong drug enforcement agency before. Okay. And then, alam naman natin, may mga mambabatas kung ano mga naiisip niyan. Siguro kailangan na rin i-separate ang magkaroon ng dedicated agency na mag-handle ng kaso ng drug interdiction. So, as in preparation or as part of the transition ng Philippine Drug Enforcement Administration o agency, nagkaroon ng tinatawag na NDEP, National Drug Enforcement. Ito yung transition ng ng NARCOM, ng NARC group to Philippine Drug Enforcement Agency. Okay. And then eventually PDEA was created pursuant to Republic Act 9165. Ano ang specific role ng PDEA? That's a good question, Bishop, kasi dapat maintindihan ng ating mga nanunood na ang PDEA po ang lead agency pagdating po sa ikaw hindi ka War taga on PDEA. drugs, You are not ano? talking I for am not an enforcer. I am not an employee of the Philippine Drug Enforcement Administration. Pero nauunawaan ko yung mandato ng batas. Sinasabi dun sa batas na yon na ang lead agency talaga ang Philippine Drug Enforcement Administration. Ang support agency ay ang Philippine National Police, Bureau of Customs, the Department of Transportation through the Office of the Transportation Security, and all other agencies na member nung tinatawag na DBB board. So ano naman ang role ng DDB? Ang Dangerous Drug Board po dito ay siya po yung tumatayong policy making body. Okay. At ang Philippine Drug Enforcement Administration po rito ang enforcing Executing. arm I ng see. DDB. Siya po yung umaaktong pulis. I see. So, anyway, may sasabihin ka rin. Meron, Bishop, kasi nabanggit nga yan at saka social awareness. No? So, ibig sabihin maraming dapat matutunan ang bawat tao sa Pilipinas kung paano ititigil yan. So, ito po, kaya namin malalaman po nila yan sa pelikula, ipapaliwanag natin. Talaga. Oo. Mabuti na yung isupresa ko muna. Oo Pero nga. ang para sa akin, dahil sa nakikita kong ang ating mga tao ngayon ay nawawala na po sa pagkilala sa ating Panginoon. Totoo yun. Ang isang sources na pinakamaganda, palagay ko, sinasabi nga po natin, kay Lord wala pong imposible. Sa atin marami. Ngayon, kaya nga po kahit si President Duterte, hindi naman niya inaakong mag-isa. 5 words lang po sinabi niya. My God, I hate drugs. So, mination na po ang my God. Okay. So, ibig po sabihin, kailangan kasama niya si God.
So, sa aking palagay, yung bisyo na yan ay malaman na kailangan ng pamahalaan na itigil yung sources kung nasaan. Okay. At doon pa lang sa pinakapuno, Oo. ma-stop na yon. Pangalawa, Yun nga ang diferensya. Gusto natin itigil yung source at yung supply. Meron namang Minsan kasi may... dumarating na 6 ay diyan po papasok si Jacob. Oh. Ubusin na po niya yung drug. Teka, mamaya. Ano lang po Meron ako, akong tanong. Yung pong other than the movie, meron pa po bang ibang programs na ginagawa ang PVAID para to educate itong pero mga mamaya. mamamayan natin? Sige. Kenda Bonifacio, ito magandang tanong ito, no? Kasi, ang social media, no, at lahat ng mga kung ano-anong hatak, ano, ng mga tao, palaging sinasabit ang EJK, no? Sino ba may kagagawan nito? Paano ba ito? Alisin daw ang killing. Pero sa pagkakaunawa ko, pag inalis mo yung sabi, itigil natin yan, itigil mo yung buong drug war. Ano ba talaga dapat? Palagay ko, Bishop, kailangan i-distinguish natin yung extrajudicial killing from war on drugs. Because war on drugs is a government-sponsored program. Yung extrajudicial killing is an illegal activity per se. Hindi po yan pinapayagan ng ating pamahalaan. Wala yun sa programa ng Wala po gobyerno yan na sa gumawa ng programa. EJK. Yes, wala po yan. Saan ang galing yung EJK na term? Well, actually, this is politically coined word. Yes. And for your information, Bishop, sa aking pananaw, yung war on drugs, epekto ito pero hindi kagagawan ng ating mga law enforcement unit. Kumbaga sa trabaho na rin ito ng mga drug syndicate. Naglalaglagan na sila, nag-aaway-away sila. Third party. Kaya kung mapapanood natin yung pelikulang Jacob ubusin ang drug lord, dito ipapaliwanag sa inyo. Dito ipapaliwanag sa inyo at tutukuyin kung paano gumagalaw ang ating pamahalaan at para naman masugpo at matulungan naman yung mga maliliit nating mamamayan laban sa Yung po pinagbabawal. actually EJK, meron ako nabasa recently. Kaya social media lang naman po talaga karaniwang kumakalat yan Marami pong fake news actually when it comes to the figures na even yung mga hindi talaga nilalabas kasi nga hindi naman talaga totoo. Pero yun nga po, na-fuel din ng mga fake news itong EJK na mga balita. Tama po ba yun? Agree po ba kayo? Meron ganun talaga mga ilatag factor. muna natin ang premise natin dito. Laban ako sa pagpatay. Okay? Kaso may namamatay. Ano ang gagawin natin? Paano natin babalansehin ito? Kung ikaw ang tatanungin at may mga nanonood sa atin, gusto lang malaman ang sitwasyon. At sabi natin, hindi tayo fake news, hindi tayo social media. So, anong i-explica natin sa mga taong nanonood? Anong dapat itigil natin? Sino ang titigil? Ano ba dapat talagang mapag-unawa nito? Para sa akin, hindi dapat itigil yung Drug war on drugs. Okay. Pero yung extrajudicial killing, merong ginagawang hakbang ang ating mga kapulisan. Dahil sa level nila yan Ang ating National Bureau of Investigation, in case na meron silang nagkaroon ng lead doon sa isang kaso, ipapalo up nila yan in aid of investigation. Okay? Kaya sabi ko nga, dito sa punto ng EJK, aking pinaninindigan siguro dito sa usapang ito na ito'y hindi kagagawan mismo ng ating kapulisan. Pero may mga claims. Halimbawa, yung mga nakaluhod na raw mga babarilin recent pa. na mga news, mga kabataan. Sino gumagawa nun? Well, I think that has to be proven in court, Bishop. In fact, kung merong mga ganon, dapat isampa yung asunto sa husgado. Ang PVAID ba ay tutulong para alamin ang katotohanan sa likod nito? Naririto ang People's Volunteer Against Illegal Drugs. Kasama kami para tumulong sa And you are not a government agency? We are not a government agency. We are an NGO. But of course, we will make use of the two-pronged approach. Yung alternative at saka yung people empowerment. Dito papasok ang PVAID.
Pero nandun din kayo, halimbawa, tutulong din kayo para ang mga naging victims ng drug, yun pumasok sa drug addiction, Rehabilitation. ay mai-rehab sila at madala sila magkaroon ng panibagong kabuhayan. Di ba, Rhene? Opo, actually, Yan po yung values formation. Yeah. Oo. Nile-lecture ko po. Oh. Okay. Sa mga Yeah. kulungan, sa mga taong kinalimutan. ng Ikaw ba, lipunan. Rhene, sabi mo kanina, nagbago ka na. Saan ka ba nanggaling? Nanggaling ka rin ba sa drugs? Opo, nagkaroon po ako ng karanasan. Oh. Kaya nakaka-relate po ako at kung ano ang tama o trip sa mga ano po niyan. Dahil may background din po ako dati sa Kano eh. Oh, okay. Pagka naging member ka ng Kano, you have to taste. Mukhang maganda tong pelikulang ito, Oo nga po, Reza, dahil Pero Bishop, balik tayo dun. may pinanggagalingan itong mga May ito. hugot talaga. Balik po tayo dun sa tanong ko kanina. Other than the movie, may mga program pa po ba na ginagawa ang PVAID at the moment? Actually, meron kaming ginawang immersion activity sa San Pablo, Laguna. Okay. Before the assumption of President Duterte, nag-immerse kami sa San Pablo and we conducted the immersion program. We educate the barangays. I think mga more or less 4 barangays yung nakalap namin noon. And of course, dito sa San Pablo, very critical yung location. Dahil according to our source, after nung immersion na program namin, may mga nakuha kaming mga information and we already send those information to the proper authorities. So maraming Opo, programa. marami silang Alam mo, maikli yung time slot natin dito Yeah. para buuin natin yung usapin. Pero maganda ito. Rhene, maganda ito. Lalo na yung sinasabi mong pelikula. Pero pupunta tayo dyan, ano? Paano natin i-address ang narcopolitics, especially yung mga powerful people behind, ano, at mga bagay na ito. Pag-uusapan pa yan, ano? At sa susunod nating segment, sa Espresso Self, abangan nyo si Gabby at sa Antoinette as they discuss itong proyektong ito. Ano nga yung pelikula, Rhene? Jacob, busin ng drug lord. Sundan niyo yan. Huwag kayong aalis. Mga usaping in, mga paksang trending, Mga talakayang may kabuluhan. lifestyle at kulturang sariling atin. Buhay Pinoy, pag-usapan natin dito sa Espresso Espresso Self! Antoinette, ang mga bagay na napapanood natin sa TV, maging movie man yan, teleserye, or siguro TV show, sigurado may impact yan sa bawat isa. Yes, actually, kung ikukumpara mo yung attention span or yung focus ng mga audience pagdating sa movies or tas kukumpara mo siya sa class discussions lang, definitely, mas talagang tutok na tutok yung mga audience sa movies. Tama yan, Antoinette. And mahilig din ng mga Pinoy sa action films. Like sila sa saksakan, Oo. sampakan, pati sa pasabugan ng mga kotse, Antoinette. Pero sila, or tayo, mga Pinoy, nasanay na tayo sa mga Hollywood movies, yung mga action films. Kaya naman, parang nawala na rin yung appeal ng mga gawang sariling atin. So, kaya nasanay na sila sa mga big budget films na kalimutan na nila yung mga gawa naman natin. Pero nakita ko rin na trend ngayon, no? Yung mga films na, yung mga Filipino films na sinusubaybayan or nagiging patok ngayon, yung mga very relevant na sa mga pinagdadaanan ng mga simple at ordinaryong Pilipino. Lalong-lalo na yung mga may hugot, May hugot. oo, or yung mga masakit sa puso, Aray, ganyan, oo. at sa yung mga tungkol sa pamilya. Tama. So, paano na lang kaya, 'di ba, kung pagsasamahin natin yung mga very relevant na topics, tapos sasama mo pa siya ng mga action-packed na films na gustong-gusto ng mga Pinoy, o 'di ba? Yes, kaya naman Antoinette ay kasama natin ngayon sina Direk William Mayo at scriptwriter George Vail Kabristante para pag-usapan ng kanilang pinakabagong nilulutong pelikula entitled Jacob, Ubusin ang Drug Lords. We are privileged to have with us today, Antoinette, si Director William Mayo, isang Filipino film director and president of the Philippine Motion Picture Directors Association. Ngayon din si George Vail Kabristante, na author and columnist at the Manila Times and ang scriptwriter and screenplay of various Filipino films. Yes. Welcome po sa Lighthouse Welcome Cafe. po to the show. Magandang umaga, magandang araw po sa inyo. Yes. Sorry, I have to ask this as my first question, Antoinette. Jacob, Go ahead. Ubusin ang Drug Lords. Napaka-provocative, napaka-strong po ng title. What's behind
the title of the film? Actually, when the administration of President Duterte launched the drug war, we thought that every Filipino should show its support. Kami sa showbiz, we thought of having this film as a sign of support for the campaign. Kasi yun ang aming expertise, pelikula eh. So yun ang naisip namin gamitin para suportahan ang administrasyon. Kasi on the contrary, Gabi, ang dami ngayong indie films or mainstream or mainly film dealing on the drug war. Okay. But mostly, these films are anti-Duterte. And they always emphasize the extrajudicial killing as a work of the administration. So, these are seen in these films. So, on our part, we wanted to show a more objective view of putting up another lens in watching a film that treats about drug lords and drug wars of the administration. Not necessarily a biased look at the idea or the notion of extrajudicial killing. So, yun. Gusto ko yung sinabi ni Sir George no, Yeah. na objective lens naman when it comes to yun nga, yung drug war that we're having right now. So, maybe Sir George, as a scriptwriter or screenplay na kayo po ang nag-create, can you tell us more about the plot? Or yung ano lang po, details lang na we can divulge kasi syempre... Gusto naman natin may abang Yung title itself, mababasa naman natin na it's almost self-explanatory. Basically, the plot runs along the construction scheme of a hard hitman to eliminate all the drug lords in the country. That's basically the plot. But then, of course, there are dynamics, mechanics, how this hitman goes through the job of being an assassin, as a hired assassin. Okay. So very interesting, Antoinette, because si Sir George mentioned na this is something na, number one, you support the administration in terms of that war against drugs. Okay, I think that's clear. How do you try to maintain, or how at least when you were writing it, how did you maintain a balance, view attack on this story, on this script, na siguradong parang hindi ka naman ma-judge na you're pro or you're even against. Is it did you intentionally keep it balanced? Binabalanse talaga natin. Una, kasi ang premise natin na hindi naman isang view lang ang pagtingin natin sa nangyayaring extrajudicial killings. Kasi alam naman natin from news reports, from analytical reports na yung extrajudicial killing is not merely the work of, say, people in the authorities, di ba? Alam naman natin na these are works within the syndicates and the drug lords involved. So, doon tinitingnan natin yon, pinapakita natin yon sa pelikula mismo. Interesting. And si Direk William, Antoinette, I'm sure you've done a lot of films. Some of them are award-winning. In fact, how different is this new film compared to sa mga nagawa niyo? Magabi, ang tawag ko rito sa pelikulang ito, yung Jacob ubusin ng drug lords, is an ultra-realism film. Ultra-realism. Anong ibig sabihin nun? We create pictures of real life. Tapos yung kanyang what drives this man to involve himself in this forbidden world of drug trade. And then paano siya nag-evolve, because the character is a dedicated father, dedicated husband, and a loving father. Kaya may mga transformation yan. And he cannot transform himself by himself. It is with a greater power na nag-transform sa kanya. So in other words, it's from how you describe it, Direk, parang mini-mirror niya isang character, isang person that anyone can relate to, Yes. someone na talagang andyan, nasa lipunan natin. And would be interesting kung paano mag-unfold yung transformation, yung progression ng character niya in the movie.
And actually, as someone who is working in Tondo po kasi yung site wherein I work right now as an or humanitarian worker, very real yung issue na to, lalong-lalo na. Kasi, yun nga, makikita mo ang Pinoy, very family-oriented. Pero there are just certain, alam mo yun, circumstances na nagpo-force sa isang tatay, isang loving father to, yun nga, to decide to do illegal things para sa kanyang pamilya. So, Direk, paano niyo po siya If I may add, Antoinette, alam mo yung drugs, ang equivalent niyan, big money. And big money is big power. So makikita natin, ano ba mahalaga, kapangyarihan o pamilya? Without divulging yung story, pinaka-story. Why not? Definitely without not. spoiling anything. What exactly is, that one message that we want viewers to get out of this film? Let's put a stop to the idea or to the notion that extrajudicial killing is the sole job of the present administration. I think that is one of the messages you would like to impart. Interesting. Yeah. Okay. Direk po. Also, it's a clear picture that not only the small are being killed. Sabi nila, yung mga small piece lang Mga maliliit lang, mga mahihirap lang ang napapatay sa drug war na ito. Ito, drug lords ang makikita nila. Why nagkakaroon ng ganyang mga killings? Actually, some of them are cleansing their own competition within themselves, within the ring of drug lords. Sila-sila yan. I'm sure it sounds like potentially an eye-opener para sa mga normal mga citizen natin, Direk. Pero I'm sure a lot of research went behind writing this story, this script. So siguradong I can sense na medyo makakatotohanan yung magiging kalabasan ng pelikula nito. Going back to the film, where are we in terms of the production? Ano ba yung niluluto natin ngayon, Direk? Actually, we are almost finished with the screenplay material, and we are on the pre-production stage of the movie. Okay. We have some tentative casting, proposed casting for the film. By the way, it is being starred by no less than Mr. Rhene Imperial as the hitman drug lord, Okay. who would eliminate all the drug lords in competition with his boss. Wow. Also with Jerry Rabal. Jerry Raval. Wow. Yes, who would be Favorite ko yun, Antoinette, nung malaki ako. Yung mga action film. Tentatively Wow, with generation. Mocha Oson. Mocha Uson. Tentatively, Asek. tentatively. Wow, okay. Medyo bigatin ang lineup. Hindi fake news yun, talagang kasama siya. Credible news, okay? Yep, go ahead. So, kailan po kaya yung target date natin to show this? Yung Actually, ang timetable namin ay not necessarily after the film festival kasi sinasabay namin baka February, second week of February. next year. Direk, this is an action film. Obviously, nowadays, parang bihira na yung action films, action movies na nakikita natin. What do you foresee as, potentially the biggest challenge in making this film? Actually, ang challenge dito is to make the film not a bang-bang movie. Okay? Ito yung pelikulang may mapupulot. So, Para sa akin kasi, film is a mirror of life. Bakit ka ba nagsasalamin? To see your mistakes, to see your dirt in the face, for you to be able to recognize what is the correct solution for the problem. Sino po yung, syempre sa population natin, iba-ibang age groups. So, meron po ba kayong gusto or target audience talaga na gusto ninyong makakita nitong film na to? Ang pelikulang ito is an offering of the People's Volunteers Against Illegal Drugs. Kaya ito para sa pangkalahatan. Pangkalahatan talaga. Walang particular. For the whole family.
So, kompleto to. Pangkalatan, this is for everyone, Antoinette. I-mention ni Direk may action, May drama. may drama. May drama. May comedy konti. Konti. Baka pwede kami samahin dyan Direk kung wala na extra. Pero what sets us apart, ito personally, Antoinette, based din sa research ko, is the plan or siguro na execute din sa story to incorporate the message of salvation in the movie. So it's essentially a Christian film, as I heard. Maybe, Sir George, you can elaborate more on that. Well, the character gets to transform towards the end of the story from being bad to good with strong belief in God. Parang ganon, in the end. What was your inspiration for deciding to infuse that in the story? Well, the inspiration is because we got this actual experience or life story from our main actor who is Rhene Imperial. Partly, the story is taken from his true life story. He used to be a gambling lord before, but is now reformed, where he's a self-confessed person in that direction. And we got, the germ from his true experience in life. If I may add, Gabi. Yes, Direk. Our inspiration is the wage of sin is death. Okay. Romans 6:23. Yes. But the gift Of of course, God. another inspiration is that this is from the inspiration taken from the volunteers of, Against illegal drugs. People's Volunteers. PVAID. It was Headed founded by- by Colonel Rodrigo Bonifacio. He is the founding chairman of the non-governmental organization, which I think is a part of the, production. not only the production, but the NGO part of the National Dangerous Drugs Board. Okay. Tell us more about, one is, you mentioned yung PVAID. Siguro briefly lang po, maybe a background on what this NGO is all about. And then maybe later on we can also discuss about the production itself. Who's behind this, who's producing it and all that. PVAID is composed of ordinary people, Filipinos who support the war on drugs. And then you mentioned that part of the inspiration kung bakit yung po ginawa yung pelikulang ito is because of that clamor or based on the advocacy of the PVAID itself. It's an advocacy. So you're using film to To educate people, That's correct. to inform people of the menace of these dangerous drugs. Mukhang action nga to. Actually, medyo na-excite Sa ano ako. pa lang, sa discussion pa lang. Oo, at saka pinaghalo-halo niya kasi lahat, action hanggang sa salvation. So, interesting kasi I haven't seen a film quite like this. So, it would be interesting na panoorin. Ano po, siguro to end na lang, Antoinette, ano po yung dapat abangan ng mga viewers natin about this film and when can they expect this to be released? It's a film which shows another side of the confusion in Philippine society about EJK, about the issue of drug lordism in the country, about pushing and selling drugs. But over and above, it's about the transformation of a hard assassin from being a bad person to becoming a good person, serving an advocacy to serve God. Yun ang thread ng story. Okay. Thank you very Direk much. William? Alam po ninyo yung pelikula, captured audience yan eh. Pag nasa loob na yun ng sinihan yung audience natin, ma-absorb na niya yung mensahe natin. Exactly. Unlike television, sa TV po, not belittling television, isang pihit lang dyan, wala ka na. Sa pelikula, nakakulong sila, captured natin sila, and they pay. Paying audience po yan eh. At ang Pilipino ngayong audience, matatalino na. 200 pesos ang admission price. I will not let go of my 200 with the nonsense movie. Gustong-gusto ko yung sinabi ni Direk kanina na yung film, he's using it as yung parang mirror or ba't ka nga ba nanonood ng film at ito'y para makita mo kung ano yung
yun nga, yung maaari mong baguhin sarili mo. That's actually what God's Word also does to us. And napakaganda na may ganun ding mensahe na nais nating ipakita sa Jacob, ubusin ang mga drug lords. Kaya pag sinasabi mo yun, medyo madiin. Jacob! Jacob! Oo. ubusin, ang Madiin. ubusin ang drug lords. Starring Rhene Imperial. Yes. Rhene Imperial. Directed Hindi by... po siya nagkakaambak kasi hindi naman siya umalis. Ang nagkakaambak lang yung umalis. Yes. Okay. And going back to what you said, Antoinette, more than just the social issue, ina-address dito ang spiritual issue of people needing the Word of God, the need for salvation. And napakagandang pelikula na kabang-abang nga. So thank you very much, Direk Thank you very William, much po. Sir George. It's an honor to have us Yes. in your program. Thank you very much. And may the Lord bless the production of the film. I'm sure isa kami sa mga talagang magpe-pray for that and abangan namin yun. Pagpapalabas din yan. And now, let's listen to Bishop Ruben as he imparts some practical and biblical guidelines about our topic for today in Hebrews. Welcome po sa ating Hebrews. Ito ang segment sa ating Lighthouse Cafe na naglalayon na ang mga napag-usapan po natin ay magbigay daan sa mga katuruan, mga prinsipyo, mga katotohanan na ating masusumpungan sa salita ng Diyos upang tayo matuto kung ano ang dapat nating maging reaction sa mga nangyayari sa ating mga napag-usapan at sa ating mga kapaligiran. Ang topic po natin ngayon ay tungkol sa kasamaan ng droga at ang lahat ng kaakibat po nito. Sa aklat po ng Luke chapter 4 ay naroon ang isang narrative nang ang ating Panginoong Jesucristo ay napunta sa Nazareth. At doon ay nagpunta siya sa isang sinagoga at siya'y humarap sa mga tao at binuksan niya ang kasulatan. And when he did, ay binuksan niya ito sa aklat ng Isaias. At ang nakalagay po doon sa Luke chapter 4 and verse 17, ang nakalagay ay, when he opened the book, he found the place where it was written, "The Spirit of the Lord is upon me, because he hath anointed me to preach the gospel to the poor. He hath sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives, and recovering of sight to the blind, to set at liberty them that are bruised, to preach the acceptable year of the Lord." Ito pong mga sinabi ng ating Panginoon ay hanggang ngayon ay bahagi pa rin po ng mensahe ng Ebanghelyo. Hindi lang po tayo nagsasabi kung ano ang tungkol sa kaligtasan mula sa kapahamakan, how that the Lord died on the cross and He was buried and He rose again from the grave, so that everyone who would believe on Him should not perish but have everlasting life. Sapagkat kaakibat po ng mensaheng ito ay ang pag-abot natin sa lahat ng nasa kalalagyan at nababalot sa kasamaan sa mundong ito. Sinasabi po sa banal na kasulatan sa aklat ng John, sa 1 John chapter 2 and verses 15 to 17. Ang sabi po ni John, "Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him." Subalit hindi lamang po ang pag-ibig sa mundong ito ang tinalakay dito ni John. Kundi doon po sa verse 16 ay sinasabi niya, "For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world." Tinalakay po dito ni John ang tungkol sa kung ano ang masusumpungan sa mundo. At ano raw, ang sinasabi niya ang lahat ng lust, lahat ng bagay na patungkol sa laman, sa nakikita, tungkol sa mga senses po natin. Alam niyo po ang droga at ang lahat ng mga vices na kaakibat po nito ay ina-address lamang po ang lahat ng sang-ayon sa senses ng tao. Lahat ng nakikita o naaamoy o nasa feeling or lahat ng
tumutugon sa mga senses ng tao na ang iniisip ng tao ay ayon ang mga nagbibigay sa kanya ng solusyon sa buhay. Alam niyo po, nang ang kasalanan ay dumako sa mundong ito, kaakibat sa kasalanan yan ay ang pagdala sa lahat, ng nasa mundong ito sa separation from God. In fact, doon sa Isaiah chapter 59 and verse 2 ang sinasabi, your iniquities have separated between you and your God. Ang ating pong Diyos ay hindi po nagkukulang sa tao. Ang kanyang pag-ibig ay kanyang ipinruweba na sa krus ng Kalbaryo. Ngunit ang kasalanan po ang siyang isang bagay na naglalayo sa Diyos. At ang kasalanan ay may kaakibat. Ang sabi naman nila kasulatan, the wages of sin is death. Ano po? Kung kaya ang problema ng kasalanan ay nagdudulot, hindi lang po ng tinatawag na kasamaan, kundi kamatayan, pagkakahiwalay sa ating Diyos. Kung kaya nga po ang pinakamensahe ng programang ito ay ang tungkol sa relationship natin sa Panginoon. At ito lamang po ay matutugon sa pamamagitan ng pagkakaroon ng pananampalataya kay Kristo Jesus. Okay, sabihin natin na minsan ang tugon natin sa drug addiction, ang tugon natin sa problema ng ating society ay para bang, i-address lang ang supply at ang demand ng mga droga and everything that goes with it. Subalit, ang bottom line po ito, ang pinakasakit po ng lipunan ay ang kasalanan. Ano po? Ang kasalanan na ang iniisip ng tao ay ito'y maganda para sa kanya. Kahit kailan po, ang kasalanan ay hindi nagdudulot ng katahimikan, kapayapaan sa tao. Kung kaya nga po, kinakailangan makita ng tao kung ano ang kasalanan at matutong lumayo mula po dito at tumugon sa paanyaya ng ating Panginoon na tayo'y dumako sa Kanya. Ang sabi niya ay, come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Kaya po ang programang ito ay nag-aanyaya sa lahat na manampalataya tayo kay Kristo. Yan ang tugon sa lahat ng ating hinaharap sa mundong ito, lalo na po sa hatak ng kasalanan. Pagpalain tayo ng Panginoon. Ayan, Daisy, alam mo ba na ngayon na usong-uso na ang sakit, lalo na lumalamig na yung panahon, kaya nga lagi tayong nire-remind na panatilihin natin yung healthy lifestyle, yung tamang pag-exercise, at syempre yung pagkain ng balanced meal. Ikaw ba, kamusta ang health mo? Sa tingin ko, parang last 2 years ago na yung annual physical. Hindi na siya annual. Pero kasi ang maganda doon, kaya namin siya nagawa dahil benefit siya ng health cards. Kaya siguro kung wala kaming health card, hindi rin ako makapag-physical exam. Doon maganda naman yung naging result nun. At dahil pa doon sa mga benefits na yun, nagiging hassle-free magpa-check up sa doctors. Kaya naman, to let us know more about the importance of check-ups, particularly the diagnostic tests, na dapat gawin regularly. Kasama natin si Miss Iryne De Leon, the National Sales Manager of Scientific Biotech Specialties Incorporated, and Miss Abby Laurio, the Product Specialist of SBSI din. Welcome to Lighthouse Cafe po, Miss Iryne. Welcome to Lighthouse Cafe. Thank you. Hello po. Ayan, sige. To start po, paano po ba, or gaano ka-importante po ba ang regularly na nagpapa-check up? So basically, ATE, it serves as general evaluation sa health natin. So para rin tayong mga kotse. So yung mga kotse, although they are made of hard metal, kailangan pa rin silang ATM every now and then. Parang ganun din yung katawan natin. Lalo pa yung katawan natin na nag-work 24/7. So, in addition to that, Abby, pagka regular yung annual check-up mo kasi, check mo din yung sarili mo kung normal ka pa ba or meron ng may mga problema sa katawan mo. So at least pagka nalaman mo yung mga problems niya sa katawan mo, alam mo din kung papaano sila papaano mo anong tawag dito? I-address or makapagpa-check up ka ulit for further testing.
para rin siyang phone na dapat i-update mo rin siya every now and then kasi nagkakaroon ng mga bugs and fixes. So parang lalo na yung katawan natin na kailangan physically ay ma-check natin kung ano na nga ba yung condition ng katawan natin. Siguro po maganda na i-enumerate natin ano po ba itong mga diagnostic test na tinitake po natin sa isang annual physical exam or yung APE nga po. Ano po ba itong mga test na ito? So, sa routine, we have CBC, complete blood count, urinalysis for urine, fecalysis for stool exam, and then HbA1c, triglycerides, and FBS for test. So, nasa ano po yan? 6 bale po, no? Na mga test. That is apart from yung mga x-ray, yung mga Yes, pang-test ng blood pressure, and everything. Since nabanggit niyo po yung mga tests na yon, Sa laboratory. pwede po ba natin sabihin sa ating audience yung importance or benefits ng tests po na yun? Kunwari, simula po tayo sa HbA1c or CBC. CBC. So, yung CBC po, complete blood count, kinakount niya lang, literally, kinakount niya yung blood natin, yung components ng blood natin. So, we have the RBC, nandun yung oxygen natin. So, kung low ang oxygen natin or yung RBC natin, hindi magpa-pump ng maayos yung heart. Then, WBC, siya yung nag-fight off ng mga germs. So, if increased ang WBC natin, may foreign material tayo or may germs tayo sa katawan. Then, yung platelet for clotting naman. If we get cut, yun yung nag-fight off naman para mawala yung bleeding. Yeah. And sa chemistry testing naman, we have the FBS. Ito yung short term na tinitest mo yung sugar mo dun sa time na yon. And then HbA1c, ito naman yung long term. Na-check naman niya yung sugar level mo for the past 2 to 3 months. So, basically, maganda to for yung mga may diabetes na i-check. Or yung, kumbaga, sila yung parang merong diabetes. So, maganda rin i-check yun. Meron po bang recommended na age po kung kailan dapat mag-start sa mga ganitong test? Or kailan nga po ba dapat nagsa-start? Kailangan pagka-dating ng teens? Ganon, paano po? Wala naman. It's for all ages naman siya. So, starting bata po kayo. Apo. Pero yung annual physical exam po na-mention kanina is normally nire-require siya kapag nagtatrabaho na yung mga tao. Kasi mas malaki na yung risk kasi. Kasi nga, yung lifestyle nag-iiba, yung stress, tumataas. So, nire-require siya ng mga companies especially para makita kung fit to work yung mga employees. Pero meron din po, since pang adults siya mostly na recommended, meron din po tayong tests for babies, like newborn screening tests. Ano po bang importance nito? Very important siya, actually. Para ma-detect yung baby at an early stage. Kasi kung familiar kayo dun sa Down syndrome na tinatawag, based dun sa mga nakakausap namin na mga doctors, ang sinasabi po nila, pag na-detect mo ng early yung bata, yung hindi lang kasi kapag lumaki silang may abnormalities, hindi lang yung bata yung affected na naghihirap, kundi pati yung parents. So yung quality of life, naaayos siya. Pagdating sa bata pa lang, kumbaga nako-correct na siya. Nape-prevent. Kaya pag napapansin natin, sa paligid natin, nagdi-decrease yung number of children or babies na nagkakaroon ng mga abnormalities. Kasi nati-check sila dyan sa newborn screening test. Meron po ba kayong alam na naging benefits nito dahil nalaman nila agad yung results? Or may story po ba na isang taong natuwa siya dahil alam niya yung gagawin niya na nalaman niyang may ganito na pala siya or results? This one is experience po ng father ko with APE naman. So, may mandatory APE sa office and then he found out na mataas yung FBS niya, yung fast blood sugar niya. So, further testing, na-confirm namin na meron siyang diabetes. Pero hindi po siya, wala po kayong history ng diabetes or meron naman? Wala naman. Wala. Buti na lang pala. But as a newborn po, meron din po story. Based sa mga nakikita natin mga bata na yung mga may mga abnormalities na nakikita natin, yun yung mga bata na possible na hindi sila nagpa-check up during
yung kanilang bagong kapanganakan. So, it should have been prevented kung na-check at nabigyan sila ng proper medication. So, yun nga po, nabanggit po natin na ito nga po ay dapat talaga ay ginagawa natin regularly on an annual basis po, di ba? Pero, syempre po, yung iba parang ayaw nila kasi ayaw nilang malaman na may sakit sila. Yung iba naman po, financially challenged. So, pwede po ba namin malaman siguro kung ano yung range ng kailangan nilang i-prepare para po dito sa mga laboratory tests na ito? Or meron po ba silang mga pwedeng puntahan na government accredited na they can have it free? I think merong isang hospital sa Manila, public hospital na nagbibigay ng free basta meron silang reseta. Also sa mga, I think sa mga centers. Ayun. Pero Tsaka, sobrang, general lang. Hindi siya ganun ka-in-depth na laboratory testing. Okay. Maraming salamat po sa inyong mga shinare. At gusto ko lang din po i-share yung tungkol po dun sa newborn screening. Isa po yun sa nai-test para malaman niya po kung may Down syndrome. Banggitin ko po yung early intervention kasi hindi na po, pag nalaman niya po na may Down syndrome, hindi na siya na mape-prevent. Pero since maaga siya nalaman, pwede po siyang therapy. At mas maganda yung development niya, makakasabay siya sa age group niya. So, yun. Kaya dapat po magpa-newborn screening test po tayo. Kaya importante po siya. Ayan, maraming salamat po sa mga guests natin sa ngayong araw to. Salamat. Kaya nga po, tama po yan. Dapat po talaga ay gawin nating regular to at maging informed po tayo hindi lang sa ating paligid, kundi pati na rin po sa ating mga kalusugan. Kaya samahan niyo po kaming muli sa susunod na linggo dito lang sa Health Talk! Thank you for having joined us in our talks today here at Lighthouse Cafe. We hope you enjoyed all our discussions and you were blessed sa programa pong ito. And thank you to aming ministry partners. Special thanks to 4 Gospel Catering Services. Thanks also to Miami Cakes and Taste and See by Rexy for our special cupcakes and tokens. Maraming salamat din po sa Bella Pit Stop and Hair Cutters Republic para naman po sa supply ng aming mga makeup products. And thank you rin po sa Asia Brewery Pascual for our yogurts today. And sa HMR Philippines for our furnitures on set. Yes, at para naman sa lahat ng mga on-the-go at palagi naka-mobile, you can easily catch our latest episodes through our YouTube channel. Hanapin niyo lamang po ang Lighthouse Bible Baptist Church channel and GCTV YouTube channel. And don't forget to subscribe. Also, please check www.gctv.asia. Yan po ang official website ng GCTV channel. You can check out our 24/7 live streaming of Christian shows. Kaya kung may signal man po kayo o wala, ay pwede pa rin po kayo makapanood ng aming mga shows 24/7. And of course, you can send your comments to us through this official website. Yes, and rest specific to this show, Lighthouse Cafe, pwede rin po kami padala ng yung comments sa Lighthouse Cafe Facebook po namin, or you can also email us at goodtalks@lighthousecafetv.com. At dagdag ko lang, Gabby, no? Meron po tayong bagong Lighthouse mobile app and you can download this sa pamamagitan ng App Store at ng Play Store. Download ninyo sa inyong mga respective na mga smartphones and then install po ninyo. At sa pamamagitan ng mga mobile app na yan, you can watch lahat po ng ating mga feature na mga programa under sa Lighthouse Ministry. At tayo po nagpapasalamat din sa ating mga iba't ibang mga kabahagi ng Lighthouse Ministry, mga iba't ibang missions and churches na family po ng Lighthouse. And so, ayan, bukas din, huwag niyong kalilimutan ng the pulpit at 11 o'clock. And so, be with us again next week as the Lighthouse Media Ministry ng Lighthouse Bible Baptist Church brings to you another episode of the Lighthouse Cafe. Where good talks happen.